Ito tayo ngayon sa fall. Try natin mag-casting dito. So ito yung part 2 natin ngayong araw. Dito may mahuli tayo dito. Alis ko ng alon, maganda yung tubig tayo. So tayo natin mag-cast dito mga master. Update ko kayo mamaya kung may mahuli tayo. Ito ang gamit natin ngayon mga master. Yan. Kasi masyadong medyo malalim yung tubig kaya natin palubugin ito. Yan. So uy, may strike mga master. Fish on master. Fish on. Malaki. Siksik mga master. Siksik. Ayun, tanggal. Medyo malaki mga master. Laki. Mas dato mga master. Laklapo. Laklapo mga master. Laki lapo mga master. Yun o. Master, ang lapo. Soap bait lang malakas sabi sa inyo eh. Kasi palubugin natin eh. Soap bait lang malakas. Nasa ilalim kasi yung mga isda mga master. Pag medyo malalim gamit tayo ng ng jig head tapos soft bait yan para lulubog. Yan laki. Meron tayong lapo-lapo. Pandagdag natin sa nahuli natin kanina. Part 2 natin to. Yan. Talon pa. Master, laki oh. Sobrang laki master oh. Nag-isa pala ako dito. Pre. Lapo-lapo. Ay, puro kan. Anong isda yan, pre? Lapo-lapo. Lapo-lapo yan? Oo. Marami ka na? Kakalipat ko lang dito. Ganyan pala yung lapo-lapo dito? Oo. Lapo-lapong bato. Bato? Oo. Ayos puro lapo-lapo Oo. Puro lapo-lapo kasi. Master. Dagdagan nyo natin mga master. Ang masarap na luto dyan, pre. Ay, wala ka boss. Yung sabaw meron, ha? Pa-vlog. Ay, vlog ako. Vlogger po. Vlogger po. Oo. Ano bang mo, pre? Kaya Kev's Fishing Adventure po. Kev's Beach. Fishing Adventure. Fishing Adventure. Para makonman sa ma-subscribe ba? Yung Kev's ko po, KH-EVZ. KH-EVZ. Apo. Ayan po, shoutout po sa inyo. Shoutout. Ayan po, shoutout po sa inyo kuya. Vlogger pala eh. Kami ka na kuya? May dami ka na? Oo, meron na rin. Ano kumain mo dun dyan? Ito lang, itong soft bait. Idol mo siguro yung mga nasa kuya, yung nasa Singapore. Si Papa Wad. Yung balbas, yung may balbas. Vlogger din. Fishing din Oo. Fishing din yun eh. Oo. Ang napapanood ko kasi mga vlog nasa Taiwan eh. Ay oo yun, yung sa Taiwan. Oo. Yung may balbas ba yun? Oo. Ang pangalan na kasi nun. Yung tilapia yung kinukuha niya. Tilapia. Yung malalaki, grabe yung tilapia, ganun rin. Yun, oo. Pinapanood ko yun eh.
Several yun. Ano ka din boss, nagtatabang ka rin, tabang. Hindi, puro ganito. Puro dagat. Oo, lagi. Keep, anong vlog mo? Keeps. Kebs po, Kebs. K-H-E-V-Z po. K-H. E-V-Z, apo. Apo. Subscribe mamaya. Thank you po, thank you. Sige po. Mga master, nakisa tayo. Mga master, sobrang init na. So, ito lang yung nakuha natin mga master. Bali nagtagal lang sa ikot kuha natin kanina. Medyo malaki-laki itong nakuha ko. Ayun mga master, hindi malaki. So, meron na tayong pang-ulam mamaya. So, maraming salamat sa pag-aabang. So pag hindi ka nakapag-subscribe, subscribe mo na to. Click na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong upload at adventure natin. So yan, maraming salamat mga master. Fish on tayo, fish on.